dating kabahagi ng bayan ng Taal at kilalang mayaman sa likas na yaman. Welcome to Lemery. Over
Bumisita po dito sa aming goat farm, RNM Goat Farm, dito po sa Sitio Buboy nyo ng Castor. Para po mapakita ko sa inyo kung ang aking mga alaga na mga Anglo-Nubian. Welcome po kayo dito sa RNM Goat Farm. Patrick, yung Facebook nyo ganun din no? Meron po may page sa Facebook, yun po, RN Goat Farm. At pwede nyo pong bisitahin sa page namin. Thank you, Patrick. And special thanks to the owners for allowing us to see their farm. Sa aming patuloy na paglilibot-libot, naghanap muli kami ng pwedeng kainan dito sa Lemery. At nakita namin ang Papa S Diner na bagong bukas pa lamang. Napakaluwag ng lugar, may parking area at malinis. Iba talaga ang dating kapag natural wood ang finish ng mga tables and chairs. At syempre, maganda rin ang native drop ceiling lamp lights. Sa tingin namin, masaya at okay ang vibe dito sa gabi. May ilang taong kumakain pagdating namin at napansin namin na masasaya sila habang nagkakwentuhan at kumakain. We've tried their lumpiang tinapa at masarap ito. Maayos ang service at pati ang food presentation. Hindi na namin naikutan pa ang ibang lugar sa bayan at nagpasya nga kaming bumiyahe na sa may Lemery area, Jokno Highway. Habang pumabiyahe kami, paulit-ulit naming sinasambit na ang lalaki ng mga bahay ng mga taga-Lemery. At oo, nakakatuwa. Mayroon kami mga dadaanan na nagbibenta ng mga gulay, ilan pang establishments like car wash with cafe na talaga namang dinarayo. Maya-maya ay napansin namin ang isang motocross area dahil na rin sa ilang taong naroroon na may motor. Tumigil kami sandali, na intriga at kinuhanan ito. Malaki pala ang loob nito. Wow! Lemery is really something. May motocross adventure pa talaga. After ilang kilometers ay napansin ulit namin ang isa pang farm. Ang leisure farm. Malaki pala ito. Dito sa Jokno Highway, napakadami nyo talagang makikita. Kaya naman naisip namin magkape kaya ulit kami sandali. Naghanap kaming muli at nakita ang Brewed for You. Isang cafe and restaurant. Malaki ito, may parking area sa harap at may mga halaman. Pagpasok namin sa lugar, napansin namin na Christmas na pala dahil sa mga decorations nila. Happy vibe! Magaganda at malalaki ang hardwood furniture. Maraming mga butingting na sa tingin namin ay inipon at itinabi ng owners. Very interesting ang pagkakasama-sama ng mga bagay na makikita sa loob. Kaya mapapansin niyo rin ang favorite hobby ng owner. Nagpahinga kami sandali, luminga-linga at enjoy ang lugar. Nagstay kami sa second floor para mas makita namin ang ganda ng buong lugar. Malaki talaga ito dahil may terrace with table and chair sa unahan at mayroon pang area din sa may likod na ang view naman ay puro puno. Naikwento sa amin ng mga staff na matagal na ang restaurant at marami bumibisita sa kanila lalo na pag weekend. They have bulalo, coffee, tablaya, dessert, at iba pang Filipino food. Napawi na ang pagod and time to go home. Sa ilang beses naming pabalik-balik, good to go na para sa Lemery. Pero may pahabol pa, ang fantasy world na hindi na talaga nagbukas. Sayang, ang ganda pa naman ito. At katulad ng ibang tumatanaw nito, makikita lang din namin ito from afar. Lemery, angat pa. Ang yaman nyo ay dama at kitang-kita sa inyong mga mamamayan. Hanggang sa muli, samahan nyo kami sa susunod naming papasyalan para sa Ang Pinoy Travel Experiences.
huwag nating kalimutang mahalin natin ang ating bansang Pilipinas, support local, and alagaan natin ang ating kalikasan. Kung may gusto kayong puntahan namin na bayan, please share it at the comment section at susubukan naming pasyalan ito. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel, ang Pinoy Channel.